ako na naman to, si Ilaw Moto, si Para at si Murphy. Kilala niyo naman kami, alam niyo naman. At nakasubaybay kayo. Sa mga bago pa lang po sa amin, ayun po. Kami po ay nagka-camping madalas, nagre-review ng mga camping site. Kahit saan po nakakarating kami, mga pinupuntahan namin ay yung abot kaya lang ng mga pangmasa. At syempre, yung alam namin na mag-i-enjoy kayo. Ayun, tara't samahan nyo kami ngayon sa aming biyahe. Actually, yung biyahe namin medyo walang kasiguraduhan. Hindi namin alam kung saan kami bibiyahe. Okay, today is Saturday! 18-15, sahod. So, ang ano natin saan aabot ang 2,000 pesos mo. Plano namin is 3 days and 2 nights. Pwede. Tingnan natin 2,000. Pero may dala na kaming ano nun. May dala na kaming pagkain tsaka butane. 2,000 gasolina and camping site. Okay? And entrance. And pa. So sa 2,000 namin, ayan. Kunyari, yung 2,000 namin nagpagasolina lang kasi kami ng 200 dito sa na Marilake. Sa unang-unang gagasolinahan kasi wala nang gasolinahan dito. So, 1 yung budget. Pero kami, pwede na 2,000 kung aabot ng ilang camping. Okay? Sige, ayun yung challenge natin. Hindi tayo gagastos ng sobra doon. Kumbaga, kapalitan natin. Tignan natin. Ayun, sa manong mga kailaw. Magkakaroon na tayong bagong camping site. Tara! Ayan mga kailaw, 10:20 na po ng umaga. Nandito na po tayo, approaching tayo ng Tanay Kanto. Ito yung Tanay Kanto. Yan, ito yung crossing pala, Tanay Crossing. Yan, so papunta tayo ng Jariels. Medyo may naisip na kaming pupuntahan. Ang pupuntahan namin ay either Hidden Paradise or Pinlock Falls doon. So saan tayo mag-overnight and pagtaan namin kayo kung saan tayo matutuloy. Okay, 11:34 na. Medyo nasiraan kami kanina. Yung tag dito, kuryente. Nagkaroon ng problema sa kuryente, pero okay naman na. Ayan na, nagpasa kami ng Jariel sila. Pero ayun nga, ito yung view dito sa papunta na Pinlock Falls. Ayan, so ang ganda ng view, no? Ganda nyo naman, ganda ng daan. So natin, sarap mamasyal talaga dito. Ang lamig ng klima. Pinuhin mo, tanghaling tapat ka nito yung klima. Sarap. Na-free mo, sayang. Matarik. Yan. Ito na yung tulay na ginawa. So matagal naman ng bukas to. Pero syempre ingat kayo, nakita nyo paggabi dito baka magbulo-bulusok ka dun. Ayan. So nandito na tayo sa mahabang tulay na ginawa na mataas. Ganda ng view, no? Dito may falls din pero walang naliligo. Ayun, no? Pero sa tingin ko nakatakot.
Yan guys, meron din ditong resort to. Di naman siya crowded. Ayun na po, nandito na po tayo sa Hidden Paradise. Ang taas das, paano kaya ito? Nakakatakot. Ikaw na lang. Sure ka? Oo, lalakad na lang kami ni Pa. Sige. Hindi, kaya ka. Yan, isa Hidden. Nakakatakot. Yan. So, ito tirik sa ano, Hidden Paradise. Taas lang. Tapos dito, yan. Medyo takot tayo. Takot na, lulat kasi tayo. Hindi tayo para safety. Tingnan natin sa awa ko. Lakad sila. Medyo matarik. Dito kaya na siguro to. Ito yung daan papuntang Hidden Paradise guys. Tingnan natin kung magkano yung ano dito. 11:46 na. Bakit papanik ba yan? Tara, hindi na yan. Tara na. Yan na baby. Di sa kabila. Baby. Mihi pa si baby. Dito ka sa kabila, Labs. Para hindi tayo man. Sa kabila, may harap kayo dyan. Dito. Wait lang. Yan. Medyo matarik siya guys. Hirap. Pero kaya naman. Siguro first time lang namin kaya nahirapan ako. Pero bangin siya guys ha. Mahirap. Yan, tinatakpan na sila kuya. Hindi, malapit naman eh. Ha? Nakakatakot baba. Oo. Nangamoy. Nangamoy pa rin. Ang may flag. Medyo may pagkamalayo guys. Mga may clutch tayo.
ito na yung Hidden Paradise Resort. Yan, dito tayo. Parking lang tayo. Walang tao ah. Konti lang. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Ayan si baby, naligo na siya. Ikaw na, Labs, ligo na.
May tama mo siya, Labs. Basta anuhin mo lang siya. Doon kayo, Labs, sa may ano. Kalaway kayo, Labs, kaway. Labs. Para G. Uy, obo ko, may ganun na. Ganda. Ganda ka? Ganda ba yan? And good evening mga kailaw. Ako nga po pala ulit to, si Ilaw Moto. So far, it's already 12:51 AM dito sa may Hidden Paradise sa Infanta, Quezon. So, ang experience dito paggabi is ganito. Diyan sa right side na yun, sa inaano ko, pag dito, bundok siya. Yan, dyan. Tapos maraming puno. Tapos yung maririnig mo is kuliglig, ibon. Ewan ko nakaka-capture. Tapos dito naman sa mga swimming pool, kasi madami tayo. Nakita nyo naman dun sa pinaka b-roll ko kung ano yung mga swimming pool, kung ano yung mga kubo. Yan, dito sa part na to is maririnig nyo is yung tubig. Yun. So, ang good thing dito is mangilan-ngilan lang yung nag-camping. May nakasabay kami siguro mga 3. Ayun, 3 grupo. So, tahimik naman sila. Tapos yung place ngayon is sobrang tahimik. Ang maririnig mo nga lang is yung yung kuliglig, ibon, tubig. Same yung sa napuntahan natin dun sa may Mount Lawad. So far yung experience is good. And then yung challenge natin sa 2,000 pesos, ang nagagastos lang natin literally 300 na sa gasolina from Antipolo pupunta dito. And then may tira pa yon, madami pa tirang gasolina. Tingnan natin yung pabalik. Tapos 550 pesos sa overnight and day tour. So kasi nga yung entrance nung day is 50, and then yung entrance ng yung entrance ng gabi is 100. So dalawa kami, 150 each plus 10 teaching na 250, so 550 siya. So ayun pa lang yung nagagastos natin, 850. And then ang naging kasalanan natin is uminom tayo ng Red Horse, 150 each, nakadalawa tayo, 300. So 1,050 na. Tapos plus yung tubig na 160. Ayun. Ano pa bang binili natin? Soft drinks and burger. Ilalagay ko na lang dito. Yan, dyan kung ano yung nagastos namin. Tapos, ayun, yun lang. Sabi ko nga, as I said, budgeted para at least alam niyo yung kayo na yung mag-adjust kung paano, ilan yung mapupuntahan ng 2,000 pesos nyo. Ayan. Sige, na lang tayo, balikan ko kayo bukas para sa update sa ginagawa natin dito sa Hidden Paradise. Again, ang sarap ng feeling. Tingnan nyo, tulog kami ng 6 ngayon. Yung yung pinaka ko, mata ko, yun, parang feeling ko ang fresh nung pagkakatulog. Ang sarap. Ayan, bye bye. Ayan guys, salukuyang kakain tayo ng Lucky Me. Yan, nagluto tayo ng Lucky Me, saka itlog, sa soft drinks. Tapos syempre yan, nakakainin natin ngayong gabi. Hindi naman ganun kalamig, pero syempre kailangan natin ng pampanya. Kaya naman niyo akong kumain. Tapos kwentuhan tayo. And so ang dito is dito guloy, no? Ang dito, ang maganda dito sa campsite na to is maraming puno siya, sobrang daming puno. Tapos sakto lang yung lamig, hindi ganun kalamig, hindi rin ganun kainit. Nakapagubad ako
na kaya ko yung lamig pero hindi ka papawisan. Tapos yung CR sobrang linis. Tapos ano pa ba, yung tubig sa ilog or sa swimming pool na man-made is ano talaga siya, maganda, malamig. And then sobrang dami kang pagpipilian ng swimming pool. Merong falls, merong galing sa ilog, like lahat naman to galing sa ilog, pero yung dun sa kabila, yung dito sa side na to, yung unang pool is ano siya, galing siya sa ilog, katulad ng sa Lola's Resort. Dito naman ginawa nila kunyari falls, tapos dun sa pangalawang baba is falls din, nas may tulay. So maganda yung design, nakikita nyo naman yung sa b-roll natin, sa b-roll shot natin. Tapos yung papunta dito medyo matirik siya. Kung dalawa lang naman kayo, wala kayong ganun kagamit, kayang-kaya nyo mag-angkasan, pero depende na rin sa skill level ng pagmumotor. Ayun sa akin kasi is mabigat kami, 3 kami, naka Muse 40 lang kami, tapos naka-bag na, full pa kami, full gear. Nakita nyo naman yung gamit namin. Ayun. So far, pagka pupunta ka dito, is safe naman na sa 2 wheels ata, ay sa 4 wheels yata is parking ka lang sa baba and then lakad ata. Yun yung medyo may kalayuan siya pag nilakad mo kasi patirik, pero hindi naman ganun kalayo. Yun. Patirik lang, kaya for sure hingalin kayo. Ang maipapayo ko lang sa inyo is ano kayo, magdala kayo ng ng tubig. And then sa tindahan, kompleto naman sila, may Red Doors o kahit anong alak yung gusto nyo. Hindi naman kahit ano, pero yung basic na needs sa alak nandun, yung pagkain. Meron din, may burger din dito, kikiam, fishball, french fries, etc. Sa yellow, yun, nagkakaubusan ng yellow dito. It's much better na mag-ready na kayo, magbumili na kayo ng yellow para ano kayo, kasi ako sa akin hindi ako nakabili ng yellow, pero malamig naman yung soft drinks, may ref naman, may kuryente naman dito. Ayun, yun lang. It's already 2:49. Ang haba ng gabi dito, guys. Ayun, so ayun si Farah tulog. Ako yan. So, ganito yung loob ng tent namin. Pansin nyo, ayun yung mga bag. Tapos yan. Puro bag. Oh. Sarap dito. Para sarap ng tulog ako. Yan siya nasanay. Pre-practice namin yan. Yung tulog na ganito sa bahay. Ayun. Balitaan na lang namin kayo ulit. Mag-charge pa ako ng GoPro. Salamat. Ayun, good morning. It's already 6:42 po. Ayan, good morning, Farah. Tumiyak si Farah. Ayan, nandito po tayo. Magkakape po tayo. Teka, paiba ko sa inyo. Kiss mo na da. Kiss na da. Teka lang. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been
Ayan, good morning mga kailaw. Ayun, so ito na po, dito na po magtatapos ang camping natin dito sa Hidden Paradise Resort dito po sa Infanta, Quezon. So ito po yung pauwi para malaman nyo lang po. So madali lang po yung pababa, pero yung paakyat po medyo nahirapan po tayo. Pero ang sabi kasi dito is ano, ang kailangan lang is nakabuelo ka. Nangamoy po yung clutch natin kahapon. Ayun na nga po. Pero this time po hindi naman na. Ayan. Kasi pababa naman. Ayan, daming bata aakyat oh. So hindi naman siya delikado. Ayan. Ano yan? Ay, pako. Thank you. Yun, nalaglag yung damit natin. Ayun, nalaglag na nga. So, ito. So, nakausap natin yung may-ari nung ano, anong tawag dito, nung resort na to. And ang maganda lang is napagbigyan niya tayo na ikwento yung ano, kung paano na-develop yung resort, kung saan siya talaga nagsimula. Ayun, so 3 years pa lang pala tong resort na to, and then paunti-unti lang nilang na tag dito na establish. And then, hala, mahirap. Teka lang ito yung mahirap medyo guys. Kaya kailangan ingat. Ayan. So nakababa naman tayo, okay naman. Ay si Farah. Hindi ka nahirapan. Hindi.